Sardi ka doon lagi. Ngan bikay le. Come on. Ngan bikay lagi. Magay ka amta doon halo. Please, Nungshi. Ay am na wari. Ay awa ba siya ikha mo ngam din Nungshi. Please. Mana ay wala ilo lip singa siya thana numit mga ni siguro ba ni. Magi pose switch off le. Please, Nungshi. Nang na maga ay ka amta doon halo kay doroge please. Sar na mahal ko. Uba panggada ba mandre. Sargi tunggi pun sida. Nungay ay pabami siya mo'y nabagidamag. Mahagluat kaya sar. Nungshi. Mana ay ipamnagi lo laga. Ay na nungay ka doon su kayo. Ay am na wari. Ay awa ba siya ikha mo ngam din Nungshi. Ay kogi pabong amade. Uncle Toyba idom sana ay na magluhong may silib thawrang punamang ay nakom dam tahate ay am to laude nang di makalu na tinabani chinpam jupun ba please Nungshi ay awa ba siya ikha mo ngam din maga ay am ta di unalu kay darago sir ay koy artist hoin lejaba singdi mahau shagong pokje nawi tholi amadi nungi singna bangamba akan bawilay ozabu miyam singbu ikay ko na bangang nasali. Adubo, nganbi na charbo, tamoy siya na nung sisay. Adubo, ahaloy siya na pabong na siya ngay da. Masano pagidamag, nung ngay nalay zabado, nganbi na upami na siya. Oh, nang pura magkangi di, nganbi no yung dalay bra, kumo. Nang pura magkangi di, nakoy yung da nganbi lay bra, kumo. Ay awa ba siya ay kang mapubog ngam rin Nungshi nang siya ay siyan mo ba rin please Nungshi ay awa ba siya kang ngam rin ay nagkutlo na sa tunahay siya rin Nungshi sir nganbi ka ay kamong tadi unalo kay Doroge please Nungshi sir nganbi siya kab na may siya kang riye asik pamamada maay paminado na kami na Sardi, ay ibong mga nikansay. Ay syari awa ba siya? Ay iyang mga hamdre. Sar, ay tawang nga mo di singay. Nga talang simbira mo. Nga talang simbira mo. Natamtin. Nang nagkaliwakal si kayo, kumo. Natamtin. Nang naibot mo siya nga nung sira ba di? Ay iwakal tado iyo. Nang yaw na, nang muuwa pang na ay mapam ka na sa luhay mo. Ay sinang itaway ni na nang nahay ba dahi ne? Taway yaw daw ang miyoy ba ka na natay bang panahing na bagay? Ay sinang idamang tatay bang panalak pa rin na nang inasin na nahay dahi ne? Karigin nang na ay gibimang na ilot ito ha? Ay nang butarok to nalot pa natin. Nga siya hojek siya. Nang ginungsi ba di? Ay itamoy nung nga siya daling danalayri. Datomtin. Ay nung mahay sa kibuwa ng singbiyo. Ay ko'y bupok pa imahay pahay base. Ay ko'y gimig na ihana-hano ubalay ni. Imahay pagi mapamda. Machaoy ba'y ko'y nalaman sing bahay na ribase. Mako'y napamja balan bida. Mako'y buuhan ba dunida Datomtin. Ay ko'y pabong imakong ko laga so ay hajage. Na ko'y imamang imakong ko laga so ay hajage. Nang ay hingin na siningambi. Nang ay hingin na do'y hay bataba sida. Kang mamdaba awa ba mo oy. Awa ba siya ay kang magamdre na ngambi. Nang ay kang magamdre. Ay simiyoy ba din mo. Nang ay butas ina nung siya. Ay tamoy na sakli ba. Awa bagi may saksi mo. Nang bunong siro bagi natabra. Ay buta mo
ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯗꯥꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯁꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯣꯡꯗ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯗꯅ ꯊꯝꯅꯁꯦ ꯇꯝꯕꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯪꯂꯥꯟꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯏꯋꯥꯏ ꯏꯅꯤꯜꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯐꯪꯕꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯛꯂꯨꯔꯗꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯝꯇ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯩ ꯇꯝꯕꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯁꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯥꯛꯅꯅꯕ ꯑꯩ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯒꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯕꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯕꯤꯌꯨ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯣ ꯗꯥꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯅꯪ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯅꯪ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ ꯈꯨꯝꯃꯣ ꯅꯪ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯗꯥꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯧꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯖꯔꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯖꯒꯦ ꯗꯥꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯍꯧꯒꯗꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯍꯧꯒꯗꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯃꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯇꯝꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯨꯔꯤꯕ ꯖꯒꯣꯏ ꯏꯁꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯆꯔꯒꯦ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯄ꯭ꯂꯤꯖ ꯖꯁ ꯂꯥꯛꯑꯣ